Hello guys, so nire-referent tayong Epson L3110 cause of air bubble sa damper, kaya ang ink ay hindi nakaka-flow papunta sa ating printhead. So naging cause niya guys, kahit magpuno tayo ngayon ng ink pero wala pa rin siyang ink dun sa printhead kasi na-drain na kasi siya noong una, tapos naubos yung backup guys dun sa ating damper dito sa printhead, kaya nagkaroon siya ng bubble. So ipapakita ko sa inyo kung paano tinatanggal yung air nung sa damper. Okay, para diretso siya ang free flow doon papuntang damper hanggang printhead. So medyo malaki yung butas guys nung ating ano, ito yung ating syringe. Then hanap lang tayo ng tube. So, malaki yung butas niya, di kagaya dun sa L120. So, papakita ko sa inyo dito. Magaling natin takip. Ito guys, yung pressuring, dito pinipressure para yung ink mag-flow dire-diretso. Napunta dito sa hose. Ito yung damper. So, mapapansin ninyo. Mapapansin nyo wala akong katulong. Ang hirap. Palit tayo ng bala. Napabait ang aking mga kasama dito. Hindi ako tinutulungan. So, look light. So, try lang natin magtanggal ng isang ayan, black dumper. Tingnan nyo. Ayan, oh. So, wala siyang may ink siya, pero hindi siya hindi yan mag-pressure kasi meron siyang kalabanin sa pressure. So, kailangan natin ma isang lahat ng air doon sa ating damper para dire-diretso na siya yung flow. Hindi po pwedeng ganito. Lahat yan, o. Oh. Ayan. Pati yung yellow. Sunod-sunod yan. So, ang gagawin natin, guys, is ipapump natin. Ipapump natin siya. Pasensya na kayo. Ayan. Insert nyo siya dito. And then, ipapump natin. And then, ito ay i-press natin ito. Padadaluin natin lahat ng ink para dire-diretso na yung flow niya at mawala na yung hangin. So mag-aksaya tayo ng ilang milliliters ng ink nito para lang matanggal yung hangin. So cost nun guys is yung hindi na maintain yung ink niya kaka-print. So adjust nyo na siya guys, then dahan-dahan niya. Para hindi kayo mahirapan, matanggalin na lang natin yung scanner. Okay? So, let's do it. Okay, so, re-replace natin yung itong ating scanner muna. So, angat natin siya. May dalawa siyang screw doon. Yeah, may dalawa siyang screw. And then, ilay lang natin siya dito, kaunti. And then, ilay lang natin papunta dito sa akin. And then, pag na-unlock na siya guys, ilapag muna natin siya dito. Lalapag na lang muna natin siya para may counting ano. Kasi re-remove natin text. Sunod, itong case na ito, angat lang natin ito. Angat lang natin pag ganito. Pressure pataas and then buko natin ito. So, ganun lang kasimple para matanggal nyo siya. Okay. So, dito pala, natanggal na siya. Ayan, natanggal na pala ito kasi dinemo ko na ito. Tinanggal namin. Ang tatanggalin ko na lang isa, itong nasa control panel. Ayan. So, delikado rin guys ang pagtatanggal ng mga flex cable na ito. Kung hindi masyadong marunong, eh, mahal yun pag nag-replace. So, tanggalin natin yung scanner para mas maalwan ang work. Ayan. So, yan na. Okay. So nakalock siya, dapat man natin. Paikutin muna natin para matanggal yung unlock. Ayan. Tapos remove natin ito. Ayan, remove natin itong cable. Angat nyo lang. Angat nyo muna ito. So, kung nakaangat na siya, ulak nyo lang pag ganun, and then, ganyan.
And then, pwede na natin itong tanggalin yung mga hose. May palatandaan yan, guys. Ito, nandito yung level niya. So, ayan yung level niya. Ayan. Ito yung boundary niya. So, mayroon siyang line. So, ayan yung guide ninyo. Kasi lahat sila, guys, ay walang laman. Ayan, walang laman ang black. Walang laman ang yellow. I mean, may laman siya pero walang nagpo-flow na ink because may bubble na siya. Ayan, wala din yung magenta. Wala din yung blue. So, lahat sila ay merong air bubble problem. So, ito yung damper natin. Okay, ipipress lang natin ito, guys. So, kailangan maraming tissue. Okay, gagawin natin yan. And then, ipapump natin siya dito. Nasaan na yung ating, ayan. Kung may mga, special tools naman kasi. And then, isushoot nyo lang yung hose. Ayan, so pag nakashoot na yung hose, tandahan nyo ipipress. While nyo pinipress yun, ini-insertan din siya, guys, ng, so, example lang kasi sa black naman nakatusok naman eh. Ipipress nyo lang ito. And then, ayun na. Try natin yung black. So, ayan. Dirty na kagad dyan. So, tissue ang kailangan yan. Okay, guys. So, nilagay ko na yung tube. Ayan, ipapump natin ulit ito. So, mag-abang kayo ng tissue. So, ito, napump ko na siya kanina. Pero, kailangan palabasin natin yung ink. Lalabasin natin ink, then slow pressure rin nyo siya, guys. Okay, so pag ganyan nangyari, hindi siya nag-flow, isingaw siya. Ulitin natin ulit, ayan, bumabalik, may pressure, maangat yung tutulakan sila. Ngayon, tutulak natin, may pressure na siya, press na natin ito. Isang naangat na yung ano. Ayan. Then, i-pressure natin siya. Kita nyo, nag-flow yung ink. So, kailangan maubos yung hangin. Sarado natin. Then, isa pa. So, pwede nyo tanggalin. Hindi kasi siya pwedeng ihigupin. Kailangan i-remove. Then, lagay natin ulit. Sikipan ninyo. Para solid yung pressure. Then, push natin siya again. Tulak natin ito. And then, press natin ulit. Okay. So, wala. Gawa ng singaw. Naangat siya pag sinarado natin. So, hindi. Yung pressure. Tanggalin natin ulit. Angat. Tapos, ayusin natin. Medyo sumisingaw. And then, ayan, ayan, bumibintog na siya. Nagkakaroon na siya ng pressure. So, tutulak na natin to, guys. And then, pag pinurse nyo siya, so, aangat yung ano niya, kailangan mag-flow yan. Hindi ko pwedeng hindi. Okay, so, dapat lahat nakasarado. Ipin natin, pressuring. Ipin natin ulit yan, pressure. Ng pressure. Singaw. Ayun. Ayun, nagkaroon ng pressure. Ayun. May pressure na, guys. Ayan. Ayan. Okay na. So, ganun lang. Bleeding lang natin siya. Pag na-bleeding na siya, guys, malakas na yung pressure niya, i-remove na natin ito. Malakas na yung bleeding yan. Ayan o. Umbok na yung plastic. So, pwede nyo na siyang ilagay. Tingnan nyo. Ayan. So, meron na siyang pressure. Dire-diretso na ang flow nila. Buwasan natin ng kaunti. Okay. Binuwas ko ng hangin. So, wala na siyang pressure. Kaunti na lang, pero yun, may laman na.
Ganito gagawin natin, uulit-ulitin nyo lang doon doon guys sa lahat. Okay? So ito try naman natin sa lahat. Meron na siya. So, pwede nyo po siya guys. So, meron pa siyang kaunting sabit. Head cleaning lang ito. So, kung pagtingin nyo dun guys, dun sa dumper ay merong hangin pa rin. I-pump nyo na. At least okay na sa head. Okay. So, mag-try tayo ng... Try tayo ng... nozzle check. So, pwede nyo rin siya i-flush kung gusto nyo na i-flush. Kung may mga, para mas push. Print natin. Pwede ng nozzle check, head cleaning, and then flush. Tignan natin. Okay, so head cleaning na lang guys at okay na siya. Yan. May mga sabit-sabit pa. So head cleaning na lang ito, hindi na kailangan i-flush. Okay, so ganun lang kasimple yung tatanggal ng babo dito sa dumper. Ayan, dyan. Kung meron pa rin guys na hangin, diretso lang yung pattern kanina yung ginawa natin. Okay, so yun lang. See you in my next video para dun sa ating mga printer issue. Okay, goodbye.